Meron naman, di ba? Parang kwado na dito. Patay na siguro yun. Ayaw, Tapat na alam mo yun sa dito. sinano. Yung amoy pusa, ang baho. Ang baho dun sa labas na ano. Ayaw mo papasok ng DVD mo. Ay, doon sa Maynila, sa Antipolo Street, may nagtitinda doon ng ganit na kayo, mga isla. Matatanda, Ba't tayo matanda. magpapasok? Ayaw magpapasok ng bata pag hindi bibili. Pag bibili. Kunyari marami kayo. Anong bibili? Ikaw lang. Ikaw lang. May bata nga marunong mahilig bumili. Ayaw nga nyo magpapasok. Baka makabasag siguro. Baka may nangyari nun. Madamot yung mga irritante. Baka may nangyari nun. Kaya Ito lang, nagumanda. na-aksidente ng matunda. Bata Madamot pala. ang matanda. Dalawa yung babae. Mga tinitinda niya, puro ba na naman. Yung mga ano, Mga service. Walang pasensya sa buhay. Ano po, mga buwan Ay, ulan ko! Ako'y malapit yung Bela Castillo, di ba? mga molya rin na ano. Tapos, Tatlo lang kami rin. kaya kami bumili ng gin. Tapos bibili ka ng tubig. YouTube. Hindi natin. Ako natin. Tatlo ko lang paging mga ano. Pero maganda yung lugar niya. May mga halaman. Meron din siya May mga laman. mga halaman din siya. Kaya lang bawo. Patay na yun. Bawo sa labas. Sino bibili? Ikaw lang. Ikaw yung babasok. Ayun. Nani siguro yun. Kaya ngayon, para makapasok ka. Isa. Isa. Parang siguro yun. Sino ba yan? Ano Apa yun? Maganda ba yun? Ulitin mo. Bakit? Ano mo ako yun? Alive ba yan? Oo, live. Natatulang ko yung sa TikTok eh. Nag-live siya, live selling. Sina? Biglang hinold up. Hindi nakita ko dun sa ano, sa Facebook. Nagla-live selling siya ng mga tao eh. Biglang hinold up. Kapag lalaro, ano gagawin daw nila yung Roblox na bigyan daw nila yung tax. Ito kasi kailangan mo na. Hindi ako lang makakabili ng malaki. Sila ulo din sila eh. No? Lalagyan daw ng tax yung Roblox. Gagawin yung congressman. Ano naman siya na sa mga ulo. Tapos kung pag-isang mo lang. Isang aquarium lang. Agad. Lumalabas na. Lumalabas. Sinapo. Sinapo. Yung tubig. Hindi na maraming galing na sa sabat. Mataiban. Taiban na yun. Tayo nila. Dami. Ng araw. Dalawa yan ah. Ayun.
Dalawa to eh. Saan mo isa na to? Pakain nyo lang sa itik yung tayo. Gusto yan. Kakain nyo ng itik yan. No? Kumain nga ng kagalit. Kagalit yung kinakain. Pakain mo tayo. Ulo. Ay, buhin yan. Like crazy how to make a drift car. Drop every drop. Wala na sa ulo niya. Hindi, napasok sa paa mo. Umabalik siya. Pag ginalaw mo, umabalik. Hindi, mahaba yung ulat mo, umabalik. Ito hindi mo. Ay ano, alam ko na. Wala kayo na boss. Ayun po. Dito. Oo. Hindi pa pa dito? Hindi, gamit yung malaki.
Ganito ba? Pwede mo sa atin. Ang sa dali ko. Pag pumasok ka Natatay dito, lang naman siya eh. Diba? pag pumasok, Ayan, mahirap. baba na. Mahirap. Baba. Mabago na. Tapos bumili ka naman. Pero iisip ko naman, bakit bumili ako nun? Ang kakain nilisip na nga. Dito ba po? Kasi maliit lang ang harvester nun. Baka lumabas din. Ito nga kasi yung gusto ko naman lumalabas. Sa una lang yan. Tapos wala na. Yung iba po talaga, pwede. Tapos pababalikin mo yung tubig. Kain lang tayo. Nakablot yun, tapos pababalik mo yung tubig. I love you, Gabriel. Baby God, I love you, Gabriel. Asa si Kuya nasa taas na?
Sa May puho, ano dyan? Nahulog dyan. Lalaro. Ayos, di ba ako natin? Ayos. Ayos ka. Pasok. Walang papay. Sabi ni Lucas, yay! Walang pasok. Tuwa siya kasi walang paso. Ikaw natuwa ka, walang paso. gusto niya sa bahay. Tinignan ko lang sa Lucas na tuwa. Masarap pag may pasok dito. Masarap pagkakas. May bagyo eh. Maaaring mag-landfall sa madaling araw ng Sabado. Mas malakas si ano? Uwan? Ano ang tawag? Uwan? Unang? Uwan. Si Uwan. Uwan. Uwan? Yun. Yung kasi. Si Tino talagang nagupit ang Cebu. Wow. Dapat wala nang bagyo ngayon eh. Lamig na lang. Nobyembre na eh, may bagyo pa rin. Lamig na lang. Eh sabi nga ni President Bongbong eh, hindi sumusunod sa schedule ang bagyo. Sira ulong presidente. Baliw mo yan. Anak mayaman kasi, kaya walang alam eh. D, U na ngayon, V, W, X, Y, Z. 5 na lang. Ang sabihin, ubusin talaga nila yung 5 alphabets na yan. Mag-landfall siya sa madaling araw ng Sabado. Di ibig sabihin ng Sabado, bagyo, paano yung aming ayuda? Kalinga ng mga tatanda, layo pa ng pagpupunan. Wala na lang lang. Papalitan mo na yan. Reset mo na. Reset lang na yan. Oh, Tingnan mo. Kasi sira na upuan. Ang bigat ng puwet ni mama. Basta kasi na. Si Kuya kasi. Hinahagis-hagis nila kasi yan. Si Marius lang, wala si Dabdo. Oo, si kuya kayo. Kasi iba eh. Kung naglalaba ako, pinapagulong sa Eh bakit yung aking upuan, yung yung upuan na binili ko, siya nakasira doon eh. Hinagis. yung sakit ko. Hinampas-ampas. Iba talaga si Mario. Yung data ah. Dito? Sayang.
Iting pang bato. Yun ako dun sa ano. Yung mamay dyan na ano. Ayun. Nasa sa bahay. Doon ako doon. Ito nga. Bulat din siya. Kala siya babalik sa mga. Sinasabi ko, bago wala sa nabas ka. Sabi parang ako may tao doon. Parang kaawin siya na ano, dinatulog doon sa may bubok. Sabi ko yung sinasabi ko, pagka sa nabas ka. Ayun ba? Yap, look. Yap. Alaska. Tinagal ng puwet ni Mama. Tapos, wala na, masisira na yan. May tungtong ka mga ipit. Yung lawit mo, baka maipit na. Lapit din kasi sa baba. Space. Back. Space. Back. Space. Back. Space.
rin katulong. Yan, mahirap. Kapitan sa yun. Hindi ko na amoy kasi umangin galing. Amoy ko eh. Bago. Ano ba kinain mo? Bakit mo ba? Fish. Hindi nga lang kinain.
Ano yung meron dyan? Kape? Ano yung kape? Makati ba kung tingka baka tubuan na yung gusto mo magkaroon ka ng buhok kung
Beneficial bacteria. Kain tayo. Kain tayo naman. Yung beneficial ng bacteria. Ako, ano sa mga Bakit may bumili?
Kasi nasa hello. Thanks for the light.
Matatawa. Mama, nag-classmate siya kasi pag nag-lesson siya, narinig ko sabi niya, actually niya nasabi, Lapland. Ano sabi ko? Wala. Wala. Kala ni teacher, sabi niya. Bakit kaya hindi mo mag-fit? Papa, kami ni Tia doon yung dati po. May nakita kami grass.
Roblox. Lang eh. Dati Roblox lang eh.
Ten, 11. May mag-t-shirt ka din. Ako na yan. Tapos may nalagay yung t-shirt doon sa box. Hindi ko pala lalagay sa box. Okay, mother. Mama, gawa dito na. Sabi ko sa lola, Papa, sabi daw ni Kuya, ganito. May isang. May isang ba? Mama, sabi daw ni Kuya, ganito. Ang luwag naman. Ma, kita ako. Si Jess yun. Nakita ako. Gumanta ako sa camera. Gumanta ako. Hindi ko na. Ito ba?
Thank you. Goodbye. Goodbye. Nakita ang tubig.